Ken, nabi. Diyan kayo abala. Tanda dita. Happy birthday kay tatay and advance happy Father's Day. So, bubuksan po natin. So, dalawa po guys. Ang pagpipilian ni tatay at syempre di din mawawala ang mommy. Ang isa po ay 1,000. So, lalagay po natin. And the second is 3,000 pesos. Hello guys! Nandito na naman ang inyong kapanawat na OFW sa disyerto na ipon ay resibo, Philippines! So ayun na nga syempre ako na naman ang nagvo-voice over kasi si Mrs. ay nahihiya siya. So ayun na nga si Mrs. ay lalakad na papunta na sa aming bahay kasi ang bahay namin at bahay ko ay magkalapit lang kasi birthday ni Father Domingo Aragon. And happy birthday Father! Happy 60th birthday po! And mabuhay ka hanggang gusto mo and stay a good health and like I said before, wag mo nang pakinggan ang mga toxic sa mundo. Sabi ko life is too short. Napakaikli ng ating buhay para patulan ng mga walang nonsense na tao. Sabi ko always moving forward. O, di ba? Nag-English na naman ang inyong kapanot. Galit na naman kayo. Ayan nyo na ako. English ko yan. Ayan na nga yung handa ni Father. Siyempre, hindi nawawala talaga ang spaghetti at saka cake. At siyempre, fast forward natin at kantahin natin si Father. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Oh, stop! Ayun na nga fast forward natin. Hindi sila sabay-sabay kumanta. Hindi talaga singer. Isi-singer. Okay, fast forward natin. Pili kayo dyan tayo, no inner so Ken, nabi. Diyan kayo abala. Tanda dita. Fast forward natin. Siyempre, after ng regaluhan at kantahan, at siyempre, hindi nawawala talaga ang kainan. At siyempre, dahil 60 years old na ang aming ama, alam nyo, napaka-proud ko at napakasaya ko kasi siya yung naging aking ama. Kasi kahit sa dami-dami ng aming pinagdaanan, hindi niya kami binitawan. Kahit napaka-worst ang aming pinagdaanan since I was young. English na naman ako. Sige nga, fast forward natin. Siyempre, kainan na po tayo. And I'm so proud na ikaw yung naging ama ko. And naging ama namin. And happy 60th birthday, Father. And wish you a good health and shower your blessing. Kasi nga English yan. Sige, tatagalogin ka na nga. Sabi ko maligo siya araw-araw kasi hindi siya naliligo. Ops, joke lang. Sabi ko maligo siya ng blessing. At syempre, nagpapasalamat din ako sa aming mga kapatid na laging tumutulong. At especially sa aking asawa na very supportive. At syempre sa mga kapatid ko na wala dyan, nagpapasalamat din ako kasi hindi nyo pinapabayaan ang ating mga magulang. Hayan na nga fast forward na natin at syempre hindi mawawala talaga ang chibugan. At maraming salamat nga po pala sa pumunta sa karawan ng aking ama. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo. Hindi ko na po kayo isa-isahin basta maraming salamat po. Ang handaan ay sa probinsya at lalong-lalo na sa aking ama. Sa ganyang simple ay masaya na po kami. Hindi naman po kailangan pabunggahan
or kahit ano. Basta mahalaga po sa amin ay malakas ang pangangatawan ng aming mga magulang at syempre sa buong family namin. Yun lang po ang hinihiling po namin. Hindi po kayabangan ang paghahanda. Kasi yan lang yung way para makita namin na maging masaya ang aming ama. Para maipakita na hindi namin nakakalimutan yung kaarawan niya. At unang-una at sa lahat naman po ng tao ay may kayabangan. Depende na lang po sa taong nasasagasahan. Malay nyo, naiinggit lang. Sige, fast forward natin. Siyempre, kumakain na mga bisita ni Father. At maraming salamat po sa inyo. At siyempre, dahil napunta ka sa video na ito, ay nako, nasayang na naman ang 6 na minuto mo para sa nonsense voice over ng iyong kapanot. Kaya maraming salamat sa panonood. Paki-follow mo kung gusto mo, kung ayaw mo, okay lang. Salamat, bye-bye!